Hello, my friend. My love Quang Hei. May love chat. How are you? My Quang Hei, how are you? Hello, beautiful things. Hello. My love shout out. My Quang Hei. Thank you for coming. Hello, Mom Grace. Hello, love. Hello, Mom Grace. Good morning, Mom Grace. Thank you for coming. Hindi ko mag-English nga si Mom Grace. Madam Grace, salamat kay Madam Grace. Salisi Vlog, hello, good morning. Good morning sa inyong tanan. Ayan, thank you so much mga palangga ha. Ay, maulang. Saan ko sa Madrid? Ma'am Grace, Salisi, and Juan Day, thank you so much for coming. Ayan. Need your GCash number, please. May asa ito GCash number na? Kajut lang, Ma'am Grace, kasi ko kami mural. GCash number. Looking for Venus. Hi, host. Si host. Ako, gyata sa lisi. Salamat kay din ha, madam, ha? Wait lang, paminat. Ma'am Grace, wait lang, Ma'am Grace, sa Gcash. Ano itong Gcash? Ay, Ma'am Grace, salamat kay sa imong kuan, Ma'am Grace, ha? Bisag busy ka, Ma'am Grace. Gidoa, just ko nimo. Para loadan na. Okay, Ma'am Grace. Copy. Who are you, beautiful Agoy? Agoy, kadit lang diya. 0948 24 EX 094824 Idikit Ruby. Madam Salisi Vlog, love shout out. 94824 94824 94 09482494 Ayan, Ma'am Grace. Ayan yung Gcash. Maraming salamat, Ma'am Grace, ha. Ma'am Grace VLT, may love shout out. Ayan, Mitoy Ward, may love shout. Hi, host, ganda. Hello. Ayan, kamusta kayo dyan? Maraming salamat sa inyong suporta dyan. Ayan, please give some thumbs up to the host. Ayan, huwag niyong kalimutan. It's bleeding because of you. Agoy! Nako, Panghe. Ma'am Grace. Ayan, may love shout out, my friend, my best friend, Quang Hei. Thank you so much, Mela, for your support. May love shout out to Quang Hei, Ma'am Grace B03, and Salisi Vlog, It's Your World. Ayan, thank you so much for your support. Ayan, I am very happy. Mag-English sa ko. Ang blooming mo, host, agad, ate. Miss Joy, ate, pagka-blooming in town dong, ay. Ay, mag-share sa ako, Bing. Uy, huwag niyo akong ano'y kalimutang bangsakan naman dyan. Oy, ano'y kalimutang bangsakan naman dyan. Oy, ay, si ate, bangsak naman dyan. Single pa ba? single, double. Thank you, love. I have sent it, Master Ochi. Now, thank you so much, Ma'am Grace. Thank you very much, Ma'am Grace. Si Ma'am Grace, magawa ka ng bahay mo dyan, Ma'am Grace. Si Ma'am Grace ang napakabait na isang magandang babae. Ayan, si Ma'am Grace, naghanap ba kayo ng single? Ayan, si Ma'am Grace, single pa yan. Pero mapatay tayo kay Master Ochi. Nice to meet you, Nicole TV. Yeah, yes, nice to meet you, my friend, my best friend Kwang Hei. Thank you so much. Welcome, host love. Uy, Ma'am Grace, ala, maula sa taan ni Ma'am Grace, right? Ma'am Grace,
Naabala ka patuloy, Ma'am Ray. Ayan, siniti kasi naghahanap ng single. Ayan, si Ma'am Ray, single yan. Ako single, double. Mabuang ko ba yun? Ayan, mag-share sa kabi para managhan pagamay. Bawal ka ba sa anak? Okay lang, love. Salamat din ang date ka. I'm gonna see you at Doctor Ito Bright. Unsan o sirabi na nakbay kay Bright kay sirabi ka maya. Dahil na dito ka niya kaon na. Hello, Ma'am Grace. Magbaba kayo ng bahay din, eh. Ayan. Ano ba ito? Ano, eh? Punta dito sa screen ko. Double asawa mo, host. Ay, mabuang ko bayot. Uy, di atay. Hindi kaya. Kanta mo nun ba? Single, double, single, double. Ganon. Ayan. Ay, Ma'am Grace, salamat talaga, Ma'am Grace. Kasi kahit alam ko, busy ka, pumupunta ka pa rin sa akin. So, have a good day to you today. Have a good day to you, my best friend Kwang Hei, my love Kwang Hei. Ayan, thank you so much for your support. Big love shout out to you, my friend Kwang Hei. Ay, mabuang ko in English amin. Hi. Janelle, 28 TV. Hi, Lord. Hello, Lord. How are you? How are you ang iyong pamilya? Janelle. Ay, mahirapan ito kalisod. Sabot, manggid ko na host. Agoy. Thank you, Eternal Kwanghay from Salisi Vlog. Ayan, magbaba kayo siya ng ano ba? Ng bahay. Ayan, hi dear. Hello, may love shout out. Baska 462. Thank you for coming again to my live stream. Ayan, may love shout out to you, Baska 462. Thank you so much. Ayan, magbaba kayo ng bahay dyan. Ay. Oh. Okay naman na. Sagwa. Ay, hoy, Madam Grace. Madam Grace, na-load na. Love, did you receive na ba? Yes, Madam. Thank you so much, Madam, ha? Thank you ng marami. Yung anak ko, ma, na-load na. Naabot na ang load, ma. Ay, nako. Thank you so much, Madam Grace. Tagay, may love shout out ang among love team. Mr. Master Ochi and Grace D.O.T. May love shout out sa mga palangga na ko din, ha? Ng mga gwapa o gwapo. Jadi, kasabot na si Master Ochi. Okay, thank you. Madam, oy, nga na, thank you, ma'am ka. Love team talaga, oo, bakit? Hindi akong pigilan, oy, sabihan ako. Mabuang ko bayot. Miss you, friend. I miss you, Baskar. I miss you. Ayan, tulog pa ako, host. Kinig lang ako sa'yo from Salisi Vlog. Love shout out sa Lisi. Ayan, matulog ka muna dyan. Natawa si Ma'am Grace. Ay, nako. Hindi yan makaintindi si ayan, yung lover mo, ay, naka, gilok ako kinig. Ayan, may love shout out. Ayan, Arts Roche. Hello, Bien. Hello sa inyo. Hello to my Linda Aryan Arts Project. Thank you so much for coming again. My friend, obrigado, amiga Linda. Oy, Linda Aryan. Obrigado, amigo, obrigado. Thank you so much, my friend Aryan, for coming back to my live stream. Hirapan ako sa kalisod nito, be. Hello, my friend ako, the driver. Ayan, my best friend, Kwangit. Thank you so much for your support. Pinoy Las Vegas. Shout out ko ba ito? Buang ko ba yun? Miles Rock, thumbs up down. Salamat sa thumbs up mo down. Yeah, Madam Miles Rock. Nag-love shout out. Nako, TV driver, mega love shout out. Thank you for dropping by during my live stream last Saturday. From Grace VOC, ayan, my best friend Kwang Hei. Say hi to my love Grace VOC. Say hi to Ma'am Grace VOC, my best friend Kwang Hei. Thank you so much mga palangga, ha? Tihulog, tamsak ko. Salamat sa patamsak mo dyan, kapatid Heidi Bolo. Thank you so much for coming. Ay, mabubuang ko diri.
Mabuang ko. Ay, nako. Ayan. You forgotten me, friend. No, I didn't forget. Mabuang ko. Ikaw ba English? I remember you, my friend Bascar. I remember you. Si Bascar, ay naku. Sila mga palangga mag-share-share sa ko, ha? Ayan, ako TV driver. Also, thank you for the super chat. Wait, ang galing. Ano ba si my friend, my best friend Kwangi. Madam no, mahiya tayo kay sige palipad. Sige palipad niya. Wala na ko palipad yata. Thank you for Linky channel. Ano my friend amigo Arian Astro. Mega love shout out. Ayan. Ayan. Thank you for the super chat. Haswell, my friend. Ayan. Where are you, my friend Kwang Hei? My love Kwang Hei, where are you? My love Kwang Hei, where are you? Okay, have a nice day. Okay, thank you for coming, my friend. Baskar, I remember you, my friend. I can't forget you. Because you're always supporting me. Thank you for your support, my friend, Baskar. Ano, buang kabayot. Ayan, my friend Kwang Hei, Ma'am Grace Oatley say that thank you for chat and for coming to uh, the live stream of hirapan ako dito, Ma'am Grace. Uy, bahala na siya din, ha? Thumbs up, agoy-agoy, lalas. Nag-love shout out to my friend IIHQ Vlog. Thank you for your support. Shout out to my friend IIHQ Vlog. Thank you for your support, madam. Baby Rose, thumbs up. Ay, ito talaga si Kwanhi. Walang pag-alam si Mono. Mabuang kabayot. Ay, mag-share-share ka ko din. Hey guys, mag-share-share ka ko din. What? Saan yung mga pamilat yan, ha? Wait. Ma'am Grace, thank you so much, Ma'am Grace, ha? Master Ochi, thank you so much, Master Ochi. May love shout out sa inyong duha ng mga love team. Mga love team. Ay nako. I love you, my pangga. IBIIHK vlog. I miss you, madam. Mapakita ka naman. Kung mag-live stream ka, madam. Oy, parang makita ko ba nang sa makalingaw kay kunin mo. Unya, nako, magtamsak sa ako mga simpang lalab kay na. Ang pamantawon, nakatak ang ay, no problem na po. Uy, no problem. Basta ikaw, lakas ka sa akin. Lakas na signal ko dito, mabubuang ako. Uy, mag-share ako, ha? Uy, magbaba kayo ng bahay dyan, mga palangga. Baby Rose, Santa from Naku TV, guys. Magbaba kayo ng bahay dyan. Magdiklikan kayo, mga palangga, guys. Kasama na lang dito po ako. Gwapa mo, oy agoy, kamera ra gid na ay magpatuo. My friend Jahay di Holom, nagbaba ng bahay, Baby Rose, dan pabalik. Kalimbang on, di na ko kabalong basa. Baby Rose, dan sa bahay mo, pabalik. Bahay mo, kalimbang on, pabalik. Kalimbang din, salamat. Ay, hindi na ko kabalo. Ay, mabuang ko bayot. Ayan, Mars Rock, thumbs up. Thank you so much, my love. Kwang Hei, thank you so much. Naa na po'y mag-emote karon ba ni baliwala ha. Ay mabuang ko bayot. Alma Dital, mega shout out. Thank you for coming to my live stream. Okay, Madam Alma, wait lang ha. Bigyan kita ng jacket. Tamsak dan host. Salamat sa patamsak mo dyan, Alma. Baka hindi mo pa ako kadikit. Baka naman pa. Padikit naman si host. Ayan, Sir OMTV, tamsak ko. Salamat sa patamsak mo dyan, kaibigan. Wait lang guys, pabigay ko ng jacket si Madam Alma para makapaglapag din siya ng bahay. Wait lang, mag-share sa ako para managhan ka mga palangga. Oh, ayan, wait. Ang giti, iwit sa nabira.
Kaya ito, gadget lang, Madam Alma, ha? Di-share pa kung kuan ba, para managhan ta, Madam. Wait lang, Madam, ha? On the way na ako, Madam. On the way na. Okay, Madam. Just wait a minute. Kapi mag-init. Hello, Pinoy, my friends. Mega love shout out, Madam Aryan Art Project. My love. Obrigado, Oy Linda. Obrigado today. Obrigado, amiga Linda. Ayan. Today is my friend. It's my friend. Be a good friend, Jose. You're doing great right now. Bien, Maria. Thank you, my love, Kwanghe. Thank you so much for your support. Ayan, guys, magbaba kayo ng bahay dyan, ha? Dikit lang po, maya. Balikan ko kayo. Iwan lang ng bakas. By Pinoy, Las Vegas. Ayan. Ayan. Ayan, nag-shout out sa inyong lahat na dyan. Thank you so much. Nakol TV, Dan full pack po from Sir O.M. TV. Ma'am ni Max and Mark, we love shout out sa akong amigang gwapa. Tamsak gano, salamat sa patamsak mo dyan, Max and Mark. Thank you so much, madam. Thank you. Mahilapan ako mag-English. Mabubuang talaga ako pag mag-English ako. Eh. Pero bahala sila. Oy. Ay, naka. Okay, basta lang sa yun. Ayan. Thank you for dropping your link, my friend Aryan Arts Project. Give a shout out to my friend Aryan Arts Project. Mag-lunch ka ho? Sige, madam. Susugan mo naman. Gutom ang pamilya. BBMS TV, good morning, host. Good morning to you, my palanggang BBMS TV. Thank you for coming again. Ayan, thank you for your support. BBMS TV, madam. Thank you so much. Thumbs up na, no? Salamat sa patamsak mo, kapatid. Ana. Kamusta yung mga pamilya natin? Yung pamilya talaga. Hindi malilimutan yung pamilya. Ayan. Kamusta kayo? Okay lang ba yung connection sa mga palangga? Hindi ba ako nag-loading? Guys, huwag po kayong dalawang isip dumikit. Legit po ako. Basta iwan lang po kayo bakas para mabalikan ko po kayo. Salamat. Ayan, from Sir OMTV. Magbaba ka ng bahay mo, kapatid. Ayan, BBM TV. Shout out. Ayan, I love you, my friend. Ayan, Ma'am, Enough and Mark, salamat kay madam. Mutya Gabay, nag-love shout out. Salamat sa pagbaba ng inyong bahay dyan. Baka hindi ka pa nakatamsak kay host, patamsak naman. Ayan, thank you very much for visiting the Bien Marie channel today. Have a happy and enjoyable time. Ayan, Bien Marie. But Maria, it's Marie, not Maria, my friend. My love, Kwanghe, not Maria. Okay? Ay, nako, ito talaga. Thank you so much for your support, Kwanghe, my friend, my love. Ayan. Madam, sa Turnina Masikit Channel, thumbs up dan, salamat. Uy, may glove shout out. May glove shout out to you, Madam, sa Turnina Masikit. Thank you so much for coming to my live stream, Madam, sa Turnina. Madam, sa Turnina. Madam, salamat kay Madam Han. Hapit dito sa akong balay, Madam. Ay, nako, kay basta lang.
Ayan, Miles Rock, Nakul TV, thank you from Miles Rock. Mucha gabay, Dan Kupulpa from Sir OMTV. Subscribe and like and love. Please hold each other with warm hands. Hands. Bien, Marie. Thank you so much, my friend. Kwang Hei, thank you for your support. My love, Kwang Hei, thank you so much. Ayan, mabuang ko ba yun? Agoy, Ate yun ni Lilinda. Salamat sa patamsak, Ate yun. Ayan, mega love shoutout. Wala ko ikuan. Ay, wako is friend. Is friend. Ayan, salamat sa patamsak mo dyan, Ate yun, ha? Ayan, mega love shoutout, Ate yun ni Lilinda. Ayan, sa Tornina, Masiki Channel. Hello, tita, from Max ni Mark. Ma'am ni Max and Mark. Uy, madam, salamat kay inyong duha, madam, ha? Why sa kayan, food, nakita na ko. Nakita man nako dito ka sa Miss Love Team. Oo, oo madam. Moadto gud baya ko agoy wa jud ko. Wala ko nimo nakita sa imong kuan madam. Magtuslok-tuslok pud baya ko dito sa imong live stream. Mabuang ko ba yun. Salamat na madam. Patuloy na ha. Ayan, yung shout out Chef ni Longboy. Musta ang pamilya? Ang pamilya medyo humot na kay nakaligo na. Mabuang ko nimo buang ka ng buya ka. Mars Rock CC from Yoni Linda. Ayan, Sir OMTV down from Mocha Gabay. Ayan, mega shout out my friend from Brazil, Arian Arts Croce. Oy Linda, Arian, thank you for dropping by your link, dropping your link. I know, no. Yahoo, Ma'am ni Mark from Saturnina Masiki Channel. Thank you so much, Madam. You can drop your link, Madam. Isda, banana. Ay, nabuan ko. Ayan. Sweetie, patamsak sa premiere host. Oo. Ibaba mo diha at Yunili. Kaya ito na ipin din na para maadtuan. Nakay premiere at Yunili. Mars Rock, nagbaba ng kanyang bahay. Si Madam BBMS TV, ayan, nagbaba din ng kanyang bahay. Sir OMTV, thumbs up from Panghe. And guys, be a legit here. Dapat magbalikan kayo. Premiere ni Kim Mersman. Okay, ate yun, ibaba mo dyan, ate yun. Patamsakan natin yan. Paturjak sa premiere. Uy, may premiere ka na naman ulit, Lomboy. Lomboy. Ayan, guys, please connect to my friend, Tiffany Lomboy. Ayan, he have, okay, hirap ng English. Ayan, guys, please do connect to my friend, Tiffany Lomboy. Patamsak ako mga palangga sa kanyang premiere. Please connect to Tiffany Lomboy. Please give some thumbs up support for our friend, Tiffany Lomboy. Ayan. Ako sekretary na niya iwan ko magkano ang sahod. unsa daw tempo sa abiya sa unsa premium mo. Ikaw pala yung sekretary ni Kuan ni Sir ni kapatid Kim Marsman. Guys. Ayan guys, please do connect to my friend Trippy Lomboy. Please give some thumbs up and ring all the bell if you, ang kahirap ng English, bahala mo din ha. Padikit, punta ako agad from Mucha Gabay. Ayan, Yoni Linda, baba mo, ako na po, premiere ni mo. Okay, please connect to my friend, Tiffany Lomboy. Ayan, naka-premiere, naka-highlight, color blue. Please click the link and give some thumbs up and ring all the bell. Okay, sunod na to ng Customers Month. DJ Vlog, mega love shout out host. Yes, shout out sa iyo dyan. DJ Vlog, thank you for coming back again to my live stream. Ayan, William Tangonan, mega love shout out kay Kuya William, ang aming mabait na Kuya William. Guys, tapos na ba kayo magtamsak dito kay Trippy Lomboy? Saan ba yung yun daw? Ayan. Magbaba kayo kung sino may premiere dyan para maano natin. Ayan, shout out to you, Kuya William. Ika-24 tamsak ko. Salamat sa patamsak mo dyan. Kuya William, salamat sa imong support natin. Bisaya ko nung Kuya William. Ay, di atay. Mabuang kabayot. Ayan.
Please guys, thumbs up premiere. Ayan, please give some thumbs up. The premiere of my friend, Yoni Linda. Ayan, naka-highlight sa itaas. Please give some thumbs up if you not already, hindi pa basa. Ring all the bell. Buang ko ba yun? Balbos Channel. Hi, host. Ayan, Balbos Channel. Thank you for dropping by here in my live stream. I'm gonna give you a jacket, my friend Balbos. Just wait a minute. Ay, mabuang ko. Ayan, hindi ko nabasa. Timers Mom, thumbs up. Thank you so much, my friend. My love, Kwang Hei. Thank you. Baka magalit yung tawagin kong friend. Ay, mabuang ko ba yun? Saan na ba i-search? Hoy, Balbos, baka hindi mo pa ako natamsakan. Patamsak naman si host dyan. Kaya hindi pa nakatamsak kay host. Hoy, Balbos, baka hindi mo pa ako natamsakan. Patamsak naman si host dyan. Kaya hindi pa nakatamsak kay host. Ayan. For our friend, Kimers Man. Ayan, binaba ni Ma'am Yoni Linda. Anak ko, host, salamat dyan, Balbos. Dahil dyan, bigyan kita ng jacket para makapagbaba ka ng iyong bahay. Ayan, saan na ba ako? Asa ang premiere ni Trip ni Lumboy? Wala na, ako nag-ikot. Hoy, Trip ni Lumboy, ibaba. Ayan, paturjak sa premiere. Ayan, ang baba talaga ito ni Trip ni Lumboy. Dan, turjak na host, ganina pa. Salamat sa patamsak mo. Trip ni Lumboy, ano yan? Si Ate Yunili daw, isang sekretary ni Kimers Man. Ayan. Ayan, thumbs up. Salamat. Thank you so much, my friend, my love, Huang Hei. Thank you for your thumbs up. Thank you so much. Ayan, si Arian Arti. Oy, Linda, Arian. Ayan, hello po from Balbon Channel. Balbon. Mabuang ko. Ayan, Sir Owen TV, Arian Arts dan po. My friend, Arian Arts. Disconnect to Sir Owen TV. He's already down to your house, my friend. Thank you so much. I'm not disconnect to each other, guys. Sis Ali, thumbs up ko. Salamat sa patamsak mo dyan, Sis Ali. With a love shout out to you. Ayan, you can drop your link if you want a isda. Mabuang ko ba yun? Ayan, Aryan, thumbs up from Kwang Hei. Ayan, Sir MTV. Ayan, nagbaba ng bahay. Nood, dikit at mag-iwan ng bakas para maakyatan. Ayan, nagbaba ng bahay. Si Balbos, nagbaba din. Sis Ale, thank you for your busy dyan. Madam Aryan Art, obrigado. Amiga mo ito, obrigado. Bura ko bura, my friend Aryan Art. Bura ko bura. Ayan. Vamos, my friend Aryan Art. Ayan, let's go, my friend. Let's go. Thank you for your heart, for your love, and for your support, my friend. Aryan Art Sochi. Ayan, love shout out. MGM Medina. Hi po, tamsak dan at dating dikit. Love shout out. Thank you for coming to my live stream. Dahil dyan, bigyan kita ng jacket, ha? Wait lang, ha? Ay, nako. Ayan, magdikitan kayo dyan. Alma Didal, Sir OMTV din na po. Ayan. Wait lang kayo dyan, guys, ha? Hello, Longboy from Alma. Ay, magkakilala silang dalawa. Magkakilala kayong dalawa. Aryan R, thumbs up from Huang Hei, Nako TV. Ayan, please be a legit here, guys. Magdikitan magtawag ko para madaling basahin. Ayan. Hi, Dihol, ang Balbos Channel. Dan sa'yo, kalimbang all pasukli. Ayan, kinalimbang ka na ni Ma'am, Agay, Madam Heidi, I love you na lang dyan. Ayan, Meister Erdogan, nag-love shout out sa aking kapatid na napaka-supportive at mabait. Ayun, hirap para sa kalito mo sa Tagalog. Ayan, thumbs up na po, ate, BG lang. Naka-online class pa. Okay, well, hirap para sa kalito, sir. Okay, sir, salamat sa patamsak mo at sa pabidyo mo dyan. Nag-love shout out to you. My Maestro Earl Juan. Ayan, thank you so much for dropping by here in my live stream. Even though naka-busy ka lang dyan. Ayan, thank you so much. Happy na si host.
Ayan, Ana Marie Carlos, mega love shout out to you, Ma'am Annie. Thank you for coming to my live stream. Ayan, thank you so much for your support. Guys, baka hindi pa kayo naka-thumbs up kay host. Please give some thumbs up and ring all the bell for the host. Ayan, thank you so much guys. Ayan, Mutya Gabay, nagbaba ng bahay. Padikit-dikit, puntahan ko kayo agad. Ayan, dikit tayo from Alma. Ayan, magbaba kayo ng bahay dyan. Disconnect to each other, guys. And be a legit here, okay? Hello po. Ayan, hello po, host. Ana Marie, kamusta yung pamilat natin dyan? Okay lang ba? Ayan, Yonili. Yonili, thumbs up. Ate Yonili, tapos na daw si Kwang Hei. Thank you so much, my love. Kwang Hei, thank you so much. Ayan, DJ Vlog, thumbs up naman from Chief Nilombo. Ana Pascual, Ani, my friend Ani, thank you, pasali, oo. Pwede ka dyan, magbaba ng pa-flex po, ano yan, dikit, tamsa, balik ko po, Sega Ninja. Ayan, dikitan niyo po si Ma'am Ani. Okay, ano, i-flex daw, i-flex natin itong, ano, ng ating kapatid, okay? Ayan, magmahalan kayo dyan, guys, ha? Ayan, may mga bago tayo dito. NGN Medina OPW, ayan, from Mocha Gabay. Thank you so much. Ayan, yun ni Linda. Uy, ate yun, maraming pinasok si Kanghi sa ano, kay Kimarsman. Ayan, mega love shout out to all of you guys. Mega love shout out. Ayan, AMGMD na. Gano po, from Mocha Gabay. Ayan, magbalikan kayo dyan guys, ha? Ayan, please connect to each other. Ayan. Alma Dital Dana po from MGM Media. Ayan. Okay. Magdikita na kayo guys. Magdikita na. Lily Hido. Ayan, hello ho. Hello sa'yo, Lily. May love shout out to you, Lily. Salamat sa pagpunta mo dito sa ano ko ha, sa aking LS. Bigyan kita ng jacket para makapaglapag ka ng iyong bahay dyan. Makipagdikitan ka sa ating mga palangga. Ayan, Kuya Ogie TV, dahil tamsak ho. Salamat sa patamsak mo dyan. Kuya Ogie, may galap shout out to you, Kuya Ogie. Thank you for dropping by here in my live stream. Buwan ko. Ayan, Lily, wait, bigyan kita ng ano ha? Bigyan kita ng jacket. Naubo na ako. Ayan, nadilim. Ayan. Wala ko yung mga butilya maoy. Gusto ko mamalit, pero wala ko butilya. Pangutan ada mo, pwede ba mag-deposit o kuan mabasiyo ma? Guys, magdikita lang kayo ha. Ayan, yun ni Linda, thumbs up, ayan, from Nako TV, ayan. Ang galing mo talaga kapatid. My love, Kwang Hei. Thank you so much. Ayan, dikitan. Drop your link, my love, Kwang Hei. Drop your link again. Ayan, si Kwang Hei may 5 banana kasi yan. Ayan, Travel Minded. Thumbs up na, no? Salamat sa thumbs up mo dyan, Travel Minded. Thank you for coming back again to my live stream. Love shout out to you, my friend, Travel Minded. Thank you so much. Ayan, Arian Arts Coche. Ayan, magbaba ng bahay. Obrigado, amigo Linda Arian. Thank you so much. Ayan, Sir OM